napadasak ti nagraip, napadasak ti naggapas, napadasak ti nagmulmula ti tiltil at datang nating nga nagilaklako, napadasak naglako ti barbecue. Adu ti napadasak pa inakilablabat at nagdagatan ko ti bagas. Adu ti Hello kakabsa, dahil tikip ni Ai, tinaga ko kit Ai at welcome kayo ito channel ko. Tatanga bigat, tatanga daw ipakita kanya yun kasanok nga, kasano ang naaramid ay tinga kastinga pagrupaan. Then, gamit lang ti upat nga, ito lang pinusar ko lipstick. At ikahan mit unay nga ako, ito importante. At alang kit mapadak lang, ababati, ti kuri makmanaw, minong ay tani uwat, kuri makmat. Ken, at yung eyeliner, ken ada BB cream. At ilang, ti imusar ko kapsat. Adami ti duwa nga kasla tools ko, ati ni, ati ngay gisigis, brush, ati pagkakilay-kilay, pin ay ito ni pa na, ang ator-ator ko ito kaslatat nung karoon tayo smoky eyes effect na kasday. So ata lang ti imusar ko, awan ti adu, yung nga kulkulawin no, keme-keme ay imusar ko. At nilang, agkaroon ti gusto yung itsura. At kang gamin, naapi narami ko ito nabi, aday siya tit bakit ang mutan kakapsat, gamit ka anak ko, naasawa anak mo dun. Nagduma gamin, malipatan tayo ti bagbagin tayo nga nakakasikot sa ti anak kayo, ti pamilya tayo. Nagduma, ada ti okasyon nga, nakasday. Malatay lang nga mapantayo kat awan gusto ti itsura tayo nga, nakasday nakabakbakit tayo nga, yung tutuusin ti ubing tayo kumakaimot. At ti question tayo gamit ti kasati problema tayo kat, ang igatan ko ti kasto mo na ipiti kanimi, kasto day, pati anak ko, ti musar ta, wen adati itanim. Nagduma mo, panunutin tayo ti bagbagi tayo na. Kasla aja nga ikan tayo mati potensya hamit nga dakis nga medyo enhance tayo ti pintas tayo yung picture tayo hamit nga dakis nga medyo ikan tayo alagaan tayo kasi minatarik mo tarak tayo ibas bagbagi tayo at nung hamit nga syempre kasla komit lang ti bagbagi maidikit proud ka ti bagbagi syempre ti pamilya mo ti anak mo proud oy ni mama kit kasto ni ina mo kit kasto ni nana mo kit kasto hamo nga aramidin ti kasto tat lang sumagar aga-akit kami mga ana aja among gamin na ano kasla nga ti nagpindas pa nakitang ti bagbagi kasla nga mapati confidence mo ngay kasi lang ay uray pa yung kartam uray pa yung ngay makita magkisiksik ka lang nagdumamit na rumor ka medyo cutics naman ikang ubas iti kulay yun nung patarupang di ba tapos may tapos lang ay ang confidence mo uray pa anak tirigat tibiyag mo kasi itsura mo so nagmayat di ba kasi sa bali ti feeling na ako siya ko ay adong mo natin naglablabasak amo mo natin napadasak ti nagraip napadasak ti naggapas napadasak ti nagbulmula ti tiltil at datang nating nga nagilaklako napadasak naglako ti barbecue ado ti napadasak pa inakilablabat at nagdagatan ko ti bagas ado ti napadasak sa nim tilikod na ay kung may ilipatan ti bagbagik na kapanunod ko bagbagik ay ito di ba mas la sinupay nga iti mang appreciate sinupay nga mang taripaton no bisyak mo lang di ba so no kasta nga dapat pasala di ba yan ti barangay tayo yung community center ng takit di ba ay apo aminin nyo di ba kasi excited kayo nga uri mapang kayo lang agbuya kasi yung hantay maiwasan di ba nung tatay giant ko syempre ada ti Sonata para ti Green Ladies di bagbakot o di ba dagi tay kasadas kasi so di ba ko hantay nga kuwangay maiwasan ni mapantay mo sumalat at dami tay pada tayo nga bakit mo umay intag salaman sika bakot kasi di ba tapos di ba kasi nagragsak ti feeling mo tatano medyo kwa kamit basit agrubot kamo basit nga kamo basiti ko ti rumpam ko amo nagis na di ba so mas excitement na kikislaman na yun para kanyak lang ada mo siguro yun dumakasin kanya di ba nasumungan ka di community hall di community center kasi di picture naman nga medyo ada basit kulay ti mata mo no ada basit lipstick mo na medyo nakulot-kulot ti buok mo di ba kasi nagmay ipiling oray ti bado nang ti simple lang nga kasi oray may nakachinelas ka lang please di ba ti rupa mo lang pak di ba ko na mamugsala kit apo kasi apo di kulot nga buok mo medyo inda-indahan mo kasi di ba nagmay ti feeling kasi jay lang mood ko at jay lang pangkwam lang ti bagbagi meet o di ba nagalit ni ibagakon so kasi jay lang mood isurok lang ang kanyayo kasi lang mo ti arami diktirok nakita yung mood na ajay itsura nga awan ti makeup ko na no awan ti ingabil ko simple lang so ata lang di inusar ko kasta lang di usar hanak talaga nga ti kabil ko ti rupa ajay lang mood ko so sabi na ko nga nagaditog ti ibagakon kit buyain nyo ay tinga video jay sumarano kasano tayo nga inaramid at ikastoy nga itsura so intayan kakamsan nakalabos tabadok ka kaya ti mo nakaramidin yung kakapsat at may katagitarik-tarik kang kirupayo digita dry skin karupayo at nakasla medyo fresh met bago ikan ti makeup kit agusar kayo ti kastoy di moisturizer so ado ti magatang ti kastoy ita Watson wenno ita ti ginatang ko jay pansati ket
Won, Watson tinanggatangak. So ato ti magatang yo. Winuuray ano ta basta no halimbawa lotion tas diyan mabalin yung nga usarin no anti kastuyo. Tatan, syempre dapat palamuyutin yung paikirupa yo bago ikan ti tiltila da ita. Tas kasla protection so kasi di pa nagkadiligta. Basta lang mo simple lang mo awan ti ado-ado nga arte nangim tas tigam tira ni digna kasta pangalato. Basta mas medyo ikas di tipla-tiplakin nyo tiyo kayo kasta nyo. Kasta. Tatno, sumbrek ajay moisturizer yang kita abot-abot ni rupa yung hindi ba ko na nga pores. Kasta. Uyudan nyo nga pangat nga kasta nyo. Kasta dapat itsura yun ha. Kasta, malpas yung ikanong ti at moisturizer. Ti mabalin tayo marugya nun ti agpapintas. Kaya bago yung ikan ti moisturizer ta rupa yun, siguraduhin nyo met ako nga nagidamros kayo nga dinalusan nyo. Nagidamros kayo tapos nagaramat kayo nagusar kayo ti toner kasi ay dalusan nyo kay bago ikat no permi nga pack na pack pintas talaga ti kudilyo kasi lang ay bagbagada nga glowing kasi ay tatan kakapsatat no makaluban dagita natatakis nga elemento tarupa yun at mas effect kasi ay agusar kayo ti Astrinio kasi foundation na ito yung mata kanya yun madiyo kayo no flawless kayo okay lang di mas pack na pack diba gifted kayo no kasi dahil yung kasi kanya kung ano ti natatakis nga elemento ti rupa kung kaya kung kaluban agusarap ti kasi yung basi lang ti usarik ta madik kaya ta ading labunggarya nga niya kapurpuraw ti tsura kasla ka labunggarya so astoy lang ti usarik na at ikiginatang ko lang ijay Watson manon nalakalang ay ito yung nalipatak ti presyo na 1 sa isang agasot so kastoy lang ti panagkabel ko kapsat niyo so agal aktikas ta nga basti hangmahan yung masapol no ada ti sponge yung gabong aro ti ipot project ko teki tipid tips ba syempre Ilocano tayo hindi ka na makatipid tayo kay kasjay iimatay lang ti usarin tayo kasta ni kasi parang nga imagine niyo ngayon nagsimsemento kayo nga dito na kiwar-kiwar yung semento di ba ako yung mga kasjay di kasi kastuyo na di pilkat yung ati animal nga foundation ng duro tayo kasta ni tapkal yung nako nga tapkal kasta kanyo mitunay abasi lang tano once ngayon waras-waras yung ay tuyon ko makaluban ng mga dagita elemento when makaluban na tarupa yun so kasi lang kita kakapsat niyo basta pinas-pinasin nyo kasi lang ko na akong tagsin semento pinas-pinasin nyo basta di ba mga to kasjay kita suli-suli ti ako nyo basta basta lang ti yung kabil ko takita nyo kasi awan lang nyo mga to taknan malpas yung pinas-pinasin nun malpas yung itapal-tapal yung tayo semento kaya rugyan tayong matantagi kabilan ti kuruit tayan ti kidayo tatan giya dumaga puta adu ti talaga nga kamamak kabubuting nga elemento yan ti pinagrupaan da agus usar dapat ti mako na nga consider siya kang ko kay agus usar ti kasdayan ta okay akong ti kastuyen para kanyak ti pakaitan foundation kasi ang mga foundation ay ito kaguri ka man ti kita ikman no ana ito ay abi lang ha magaya ma ito kakapsat BB cream BB cream kasla foundation ay tan so very light lang iso na yan ti kudilyo kasi so nalbas tayo nga tapkal ay tan ti pagrupaan tayon ket ang rugi tayo mo nga kanti kung natang nga ron na dati pagsasa nga kilay isla so tatno magkaroon ti biyak ti pagrupaan nyo ket kuritan tayo aytan so kasi nung ayat ti kabil ti kiday kasla kanyang awan kiday ko adati kiday ko idingim injak amo nagpauyo ti kiday ko kung gihanam kay tag kubon iso nga kanayong ko nga kuritan nurong wara so kasto yun na buri tayo dispensarin yung kapsat medyo dumataktihan wali nga makakita na kung makita nung makatandam ako imbes nga iti pangipanak timapan itoy isang agusarap ni sarning so kitain nyo laktan kung na i-close up ko ay so kasi tira ang hilit na basta surutin nyo lang di 48 when mo aji naman awag ito yung shape kidayo yung damit kanya yun kaya yung medyo papuskulin mabalin yung bit na medyo ilagpas yung hanyo unay bakag kabalin kayo kasla incredible hawk na so kasi lang ay tani so ate aji ungto ti kidayo na ungto kasta kuritan nyo kasta surutin nyo lang surutin nyo nga pakasday o diba takurit nan ratan ade mo nga to agrugi kayo to nyo ade ngay di ba taki permi na rasay-rasay ay ta ato kayo medyo pumuskulon kasday jay kayo nga mangrugin nga mangkurut kasta ayan sayo met basta surutin nyo lang day shape di kayo na kasta o diba adan makita yung nga kurtena ratan ikan tayo ti karga na nga nga kwaki dayen medyo tatmo karon ti gulay kasta buitan yun basta so makita yo pikit awan hinagyan na lang yung ito kanda tatan agusar tayo ti brush ana lang ati nga usar ko kakapsat ki eyeliner ay ito no talaga nga permi tipid kayo dumiti magatang itapalengke adi nga adati brush na nga kasto yung saglili mga piso sa wino sa nga 10 piso lang mabalin yung nga usarin na jay so kasto yun ti amitin tayo na ginakuritan tayo kiday tayo natan kasi piluan tayo yung brush tayo kung dati English so kasta lang ni pangato na
Ajay kwa, kasi tira make up nagkaroon ti basing nga kulay itoy. Di bra nga sagay-sayik nga umunat pinyo, pino si Pilwik nga umunat kastoy. Basta kasi ko basod. Tapos syempre agkaroon di kwa ito, ti kwa tinta, wino kas ajay maiya ka rin na. Sako, ikastoy itoy na kasta. Kita nyo kaya nagkaroon din ti kulay. Tingkan nga kasla kasing karo ajay yan ti. Di nga banda, di ba? Di ba? Di? At ti kiday-kiday ko nga napintas, di ba? So basta lang, pagbakot nga padak. Medyo atur-aturin yung basot. Medyo pag punayo ko magpas, ako medyo kain nyo nga basit, punas-punasan nyo nga basit ng stani. Tatno, antayin kita atin natin tas may picture na di ba? Kitain nyo natin nagbaliwan na, di ba? Pero bakit ako, di ba may mayat? Basta, agkaroon nga iti ko, biyag ti kiday yung may nukulitan yun. Padak nga awan ti kiday na. So tatan, ijay may banger na. So kasi may ilang ti proseso nakakabsat. Namang rubitan mo ulat ko, yan di ba ba? Surutin tayo dyan, ugis ti, kiday tayo. Tatan, si Manon nga to. Sa nagkilo ijay, nagkilo. Tapos, kargaan tayo man aitan at nagkaroon ti kulay. So maruno, makita yun na medyo hanganapin ko si shape na kaslaling magpas. Santay may iwasan na ita. Datan sagay-sayin tayo ngayon, spilwin tayo tako na lang tip brush. Tatong atur-aturin tayo ang kasjay sa itoy nga banda. Gusto lang mo ko. Idi uri siya kay susuro ako lang ako ang muro. Di ba? Tapos kita-kitain nyo lang ano dati kailangan yung i-canvas iti kulay na mayunan nyo ano. Basta lang mo, kita nyo tibandat to na medyo kaslaging magpasbasit nila na puskol, nakaslaon mo medyo rasayin yung basot, aturin nyo. Diba? Di naman kayatin, diba? Ada nagbalbaliwan ti rupakon. At da makita yung kaslagitan niya, dangay tihan nga na ikan nga, mabaling yung milat na yun ang basit. Ano unay nga idip-idipil, kasi lang no, agsisita kayo ti bugoong nga, kasi di ba na, adi nga ikwa, rangaw ti kamote, adi rangaw ti kwa balangin. Di ba nag-imas na idipil yung ti bugoong? Kasi lang, slight nga dipidipil lang, kasi kasi la, medyo nag-feel, unay nga nakulayan. Dipidipil lang, basot, kasi di ba, mayaton. Tatan, medyo bumabatay mo to, lumapantay mo ito yan ti, anawag ito yun? Ang kaman na awag ti Ilocano to, iti ko na dati Tagalog kit, lukap ni mata. Tatan, syempre kat mabiyag karo kayo, may mayapit ng kulayan nyo ay tama tayo, di ba? So no, awan ti ado nga hangkay mit na hiligang big, may kamakasla kanya, no, awan ti pagkulay nito, hangkay nga problema kapsat. Kantay ti solusyon ay ta, kasta ti Ilocano wais. Lipstick yun na, ati nga lipstick, ati usarik nga lipstick, ati pinalakalang ay ito 180 plus sa Evervilena, ati lang ti usarik. Hangkay nga problema. Ko, ikurit yun lang ita ni tapkal yung kasta, kasjay. Tapos, nangalipas yung ikabila ay ita, itapkal, medyo atur-aturin nyo, dipilin yung mga kasdayon. Kasta. Nakik ko na ako na beauty, yung tibugbuong. Kasta lang, kita nyo kirama yung nga iti, ato talaga ti usar na ati ramay tayo nakakabsat, agri kayot ta. Ato ti pakausaran na ay ta. Kasta lang, kita nyo nga, kailang mo, kasta. Diba? Diba? Takulay nan. Nagmayat, diba? Hindi pumimpintas tayo bastutan. Tatan. No kaya yung mga ikanti ating ngay kasla payak. Atayan ti kasweti matayo ni aja payak kay ngay kwa. Mabaling yung ikan no adati nang nisit nga eyeliner yo. Natano awan talaga. Usarin tayo manin ang ating ako ha. Inusar tayo tatay tikiday tayo. Mabaling na tamo. So kasi ti ramin kayo. At tagamin kinod nakati payak ti matayo ana. Makatayab ay ta. Jo. Kahit naman sa medyo kas lang ay agmulagat ngay tama tayo. May ikan tibiyag ngay kasjay. So kasi lang ay tayo. Simple lang. Huwag ganyan to Alwadan nyo taba ka? Masulit yung matatamulaga yun. Kita nyo, Kuritan nyo lang ulasip. Saka yun to, adi ka nyo tipayak na timaray nga kasaka timudo nga kasta nyo. Diba? Kasta lang. Diba kita nyo nagmayat effect na, diba? Kasi lang yung nagkaroon. Kita nyo, itaktikas, diba, nagmayat? No, takas la, unay ngayon nga pati rupa yun. Kasi lang ay boring. Yung nakas nakipat, diba? Kasi lang ay atay ko, taray-tarayan, ti tsura yun. So, nayunan tayo ba sikat ng medyo, kuwag mula agad nga, hindi makita tama tayo. Diba? Ito tayo magmangatan. Wait lang, pero aramitin tayo. Simple lang, may pa nga rin, ati tayo sa brown kit,
ko makakontrol mo nga medyo nangisip kit ko agpulta-pultak mo diba kita nyo man agbalbali ti tsura ko na so atati kung nakakabsat na babukot at no anyo itulok nga balin kayo latan nga ko losyang nadumamot ako rumampatay mo makadupay lang iti abakin kayo na pwede ka man sa medyo pinasit basket at buwit dagdag ko so ay tatatan kakabsan kita naman di ba nagmayatin at dati nagbalbaliman din pa ko kanya tamataklang unay tatan nung mas kaslang ay agmulagat ti matayon tayo i-epek na epek nga adyan kumita kayo tikas lang ay adyan kayo sa turi kas lakas din nga atay smoky kas lang siya kan tayo to yung ti banda na titas may maya ato lang ti usarin tayo wan tayo usar ti sa balin tipid nga road kas tani ito lang yan tikastahan nyo nga all the way ilang toy toy basta tatan hana itang ako hana itang aglip-lip kas ti kabanata na maawan ti pag-brush yung akas tayo manon usar kayo lang ito yung mo yung ito pagkurikor tilapaya gawin mo cotton bud na nawan ti kastoy yung mga lakay ti palito hindi siguro damit kapas yun ay sorry pagkurikor yo tas di yun lang sayo ito usarin di ba wais kas tani so pinas sila nga kas tatatnong kas nangay hamik ngayon nga ako kas langay natural lang ngay may at effect na ito yung kakabsat kas langay smoky so yun kas langay wait lang di ba tas di lang tanyo tapos mabalin tayo may nayunan ito hindi kastoy tayo niyo wait ka niyo with basit basta tayan ti tanawag ito yan linya nga iti kumata tayo tapos medyo aturin tayo basit basta tapos may kasi lang agpulta-pultak ngayon di ba? kasi lang ay permi ng biyag di matata yun mas may mayat itan tatan nung kasla kanya nga ababati ko rin matmat na ako sa mabalin ako sa tikwa maskara maskara yung nga problema kami nga pa ita check man manuwa ko lalo kanya ka nagsadot kasi lang mo nagababagaming ti ko rin mama kat ko lang kuha nga slag paya-paya nga abi ko rumama mo tapos lang ay ko hindi may mayat kasi lang di ba na nagbalbaliwanan guys diba binukakabsat tatan malipad kayo nga kaslapada ng lipod awan ti agong niyo awan ti rangtay at agong niyo ang kaya nga problema at solusyon kayo ita o itan tayo lang ita kastoy mo makita yung ita at nagpatinggaan ti kilay ko na kati mang rubli sa tayo itan tayo magpabawang kasta niyo maging ganat to mamaki tayo tapos itingan ba nga rin basta diba diba may tiagong ko slim tiagong ko tatat na kayo na kung bakit ko na kayo patinggatan kaan kakabsat siyempre pinas-pinasa tayo alam nga mga rumor tayo kasta tiagong tayo diba kasi tayo lang mo kita nyo makira yung effect kasi la nagtarit napadak na ligpit na kasi la pinumari nagtarit ti agong yun diba ako kalaingan diba nagmayat kasi labing mantayin ti agong ko nagkaroon ti rangtay nagkaroon ti shape diba mayat tatan yung kasi lang ay kanyak ngay nga nagbukbukil ti rupa na kalangay atay ko kalatay munay ngay baling nga pakutungin ti rupa tayo kakabsat usar tayo man magic eyeliner at uti nga usar na ito so kastoy lang tirang nilin tayo na tapos lang magtungay ti rupa tayo hindi pinasinasa tayo kasi kastoy nga ito ang rugi tayo ito yan pilit diba kasi dahil kung itan tayo at mababang kaso kita yun tapos ito yung ibangan so pag mayatan na natin brown na eyeliner na talaga so kasta titsura na yan ay kakabsat na tatan pinas-pinasin tayo manaitan o sarati magic finger tayo diba? Kastoy tapos di lang ipaunig mo di pa nagpinas basta ipaunig hindi kasi yung tirupo nyo lang agpistil ko nga kasi yung basit kaya nga tapos may effect paunig na kaya nga iwarang kanya naglaing nga ito yung maramay tayo na nagdagot yung maramay na very flexible diba? kasi lagi mo itong tirupa ko nakabsat at kaya yung mga nayunan tayo kaya yung mga nayunan tayo mabalin nyo mo mga kuway aturon di pa nagkita yung kikwa mas lang ay kurang kayo nung mabalin nyo nga nayunan lakas ta mabalin nga yun nayunan tayo na nayunan tayo at mas na mas effect na
effect. Oh, bukan. Waras tayo mga paunig. Ito pinasantay nga pababang basit, santo paunig. Katano na kung piro pa yun. Kanya mo sa pula ng mga gusar ti kastoy. At ikikas lang ay create lang may image nga. Nga, kasi pakutungin na o, di ba? Pakutungin na tiro pa yun. Kailangan, pintas ka nakapinas yung tatnuhan nga. Amo nga, kasi lang ay wala ka na ipurit ka pa yun na eh. Kita nyo, di ba? Ayan. Tatan, kaya yung medyo lumabasa mo tapimping yun na. Kasi lang ay ati rosy cheeks na kunada. So rin tayo mga ati lipstick tayo. Tatan, ito lang tipang kabilan yun ni Ipta. Ate Ariel, pingping yun. Ate nga ano, wag Ipta. Kasi bola-bola yung pingping yun. Kasi kaya no. Basta. Subliyo ate dati bakit hindi naman ko. Tayo iwaras-waras lang ako. Di ba nagawa ito? No. Oh, pangato yung mga dyan. Yung tira bawa di ba naggamit tayo ti ate kwa kung turno na natin English. Ito yung tira bawa na lang, di ba? Tapos dyan, pak! Pak! O, di ba? Pinit banget. Waras-waras tayo, ginas-ginas tayo. Basta, na kayo, gulin pangato, pak! Pak! O, di ba? O, kita yun? O, effect, di ba? Nagmayat. Tapos dahil lang, saan mo? Tapos dahil. O, di ba nagmayat? Medyo ka hindi makadandama mo kasi lang may clown nga eh. At una lang itikis lang hali dahil timan na may man. Mula yung ma-imagine nyo, di ba nagbagay ang tikas ko yun na ni Oma, di mo kasi balin kayo mo ito nga ako Pimpintasin nyo, ate pa nagpinas yung mo. Kaya kitain nyo saya-saya at yung tisangin. Maya ba, di pa ng pinas-pinas yun. Kain nyo na kalablab baga ba. May tayo sila natural lang nga eh. Tapos na fresh na itsura yun. Kasi o tatan di ba? Bakit? Mayatin, tatan. Kapantay mo yung tigibig kayo. Ha? Tatan, syempre, usap tayo ay tayo may purpose na ikili para bibig. O, di ba? Tatan, ikabil tayo ng lipstick. Kailan mayat pa nagkabil mo yung asat mong tipid. Ak. Dahil, amo kami siya. May pang-exercise si Ruba ito eh. Matang kitain nyo nung baka datiling mag-pass na. Pero lang mo O, di ba nga? Di ba nakapisa tagpintasin? Mayatin. O, di ba? Kita nyo man? Awalin, ti ado nga usarin tayo. Usaritan, nalpasin. Sumabalin tayo nga mapan makidayawin, nga mapan makisala, nga maki umuumong iti sa lunan. Ano, amoy na kasi ito yung itsura tayo. Hanay, very confident tayo. Kuna nga, ay ito yung nasunata, kip, para kadagiti green ladies. Na, apo, pero may. Di ba? Proud na proud ka nga mapan nagsalat ang mga kastiti itsura. Urehan mo ang magsalat ng kastiti itsura. Ready ka, diba? Kasi feel mo confident ka, diba? So, kita nyo man, no, kasi lang, inusap tayo ni, oh, ate lang, lipstick, nadakastuyo, BB cream, naglaka lang kita ito, etapa yung gaya na kasashe, o eyeliner, nagtapalingkit, naglilimaw, inus ang akulo, pilgin nyo na brush na, di kastoy, natat mga usar yung mapagsagay sa'yo yung pag-brush, nakiday-kiday yung, dahil kilay is life, diba? Tapos, no, ada ti maskara yo adumi tinalala nga maskara winuray haanin imabalin latamin ati lang na awan ti adong nga ti chiborete awan ti adong nga keme ata lang ko kita nyo man tinagbalin ang tirupa tayo diba patan kita nyo ati buok ko nga na nakakasta lang ay tanikas lang ay puli-puli-pul ko lang nakasta ako in ikatik lang pero ang kayo mabalinmik na puli-puli-pul yo ikanyo ti rubber band minu adi anawag ito'y hair band adi nga iko paggalo kasjay. At no nalakla nga makulot tabo kanyo kasapulan ng ti aji ayon nga pagkulot-kulot kanyo ti basit nga ako aji ngay naman di ato ti magagatang itakwa ita Watson nga para ti buo nalipatak tinagan na kasla nga iset na wino pabangluin na ti kasi live on Diyos ko Lord kasi kanyo sayo puli-puli-pul tabo yun na puli-puli-pul yung makasya kasla ngay anaman awig kasla ngay iapong tayo bakit yara ra gid ti buo idi tapos after 30 minutes when no may sanga oras ket kasi di may antay na ikatintay yung kas na ikatin yun. Ano nga, kasapulan ti atong, kita nyo natin nakakasta lang iso na, pak! Diba? Pak! Kita nyo man, pas lang ngayon at Messi tikwa nang yung nagmaya ti effect na. Kasta lang. Kita nyo man, pinagbalbaliwan ti rupot. Awan na do ti kemi, ano nga mga kasapulan nga, pangkali parlor at kita man guys, nakabsat, guys, sak lang nga guys. Kung nakabsat, diba nagmaya ti effect na? Kasta lang. Ingalot-galot, impuli-puli-pul ko lang, di ko upo. Di nagmaya ate, di ba? Natural ang effect niya, pak na pak.
Di ba? So, mapantay, mabalik tayo mapan makisala, mabalik tayo makidayang-dayang, mabalik tayo mapan makibalsi-balsen with all the confidence. Na inusar tayo lang kit 1, 2, 3, 4. 4, upat lang. May kalima ito yun eh. Kasapulan nyo ay ita. O, di ba? Beautiful. Nagpintasin ti. Resulta na. So, ay tati. Tip kanyayo, ti pada yung Ilocana. My name is Ay. Tinagan mo kit Ay. Kita. Sa pila kong makit, ayaw agyaman na kita ng kuya yun. Sa pila kong makit, kay maupuman, o naman diyan, mag-subscribe kayo, i-like yung idea ng video, taposag-komentar kayo, ano kaya yung Ilocano, Tagalog, sumbata kayo ita. So, when agyaman na klaunay, kit sa pila kong mata nakayatan nyo, ay ito ay, ano tiyawag tayo, tipid beauty tips, nga impaikan niya yun, ating namotibiyang yung, ay, Ilocano Crafty Head. Kung kayo pa nga nag-subscribe, subscribe kayo. Tatno, kabaling kayo with request na natin kaya yung i-video man eh. Tatno, ang daman ti mabuya niya. Di ba nagmayat ni o? So, when kakapsat ko, I hope to see you again on my next one. And dun sa mga ibang viewers pa na nanonood ngayon, kahit hindi nyo naiintindihan, salamat sa panonood. And I hope to see you again on my next one. Bye-bye!